What's up mga kapatid? So nagbabalik na naman si Boss Lucio at meron akong ipapakita sa inyong kakaibang kulay na gaming set or gaming peripherals para sa inyong mga gaming setup. Yes, kakaiba talaga ito, promise. This is my first time na makakakita ng ganitong kulay pagdating sa isang set ng peripherals. So ito ang pinadala sa atin ng Phantek at ito yung bagong-bago nila na gaming set mga kapatid. This is the Mint Edition gaming set. Meron na tong mouse, keyboard, headset, mousepad, and headset stand. Noong 2019, nirelease ng Phantek yung kanilang Space Edition na may combination ng white and gray. At guys, gustong-gusto ko talaga yung edition na yun. And sunundan niya noong 2020 para naman sa mga babaeng gamers guys or sa mga mahihilig sa pink and white, ito nga ang Sakura. So ngayon mga kapatid, dahil sa request na rin ng mga fans ng Phantek guys, ayan na nga, i-break na ng Phantek ngayon yung kakaibang kulay pagdating sa peripherals. Dahil nasanay na tayo sa mga kulay white, kulay black, kulay pink. Ngayon guys, kakaiba ito. This is the Mint Edition, okay? Mint green, di ba? Parang mint green talaga siya, yeah. And ang maganda dito guys, napakalamig ng kulay na to sa ating mga mata. Kaya talagang bagay na bagay ito sa mga may hilig, sa mga minimalist, mga kapatid. Sobrang magugustuhan nyo ito. So tara, huwag na natin patagalin. Buksan na natin to dahil ako excited na rin. Mga kapatid natin, napakataas pa rin ng percentage ng hindi nakasubscribe sa ating channel. Baka naman guys, bawas-bawasan naman natin yan ng onte. By the way guys, gusto ko lang din kayong i-remind na weekdays nag-upload si Boss Lucio ng video. Kaya abangan nyo lagi ako sa gabi, dyan ang release ng ating video. And syempre, road to 100k na tayo. Kaya don't forget to like, share, and comment, subscribe. At yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So dito makita natin na may ME. So ibig sabihin yan Mint Edition. At nagustuhan ko rin dito yung font na ginamit nila. Bagay na bagay dito sa kulay na to. At mga kapatid natin, hindi mawawala dito ang tagline ng Phantek, ang hashtag Gear Up and Win. Syempre, ang bubungad sa atin dito guys, etong t-shirt na to na Mint Edition mga kapatid. Yung kulay niya rin, same guys, diba? Ganun din. Tama yung sukat ng pinadala nila sa akin dito, large, no? Siguro maganda ito yung suotin natin dito sa video para sa mga iba pang mga i-unbox natin, no? Para bagay na bagay. Sakto, Phantek din yung ating gaming chair, no? Sayang, mint green din sana yung ating gaming chair para mas bagay na bagay. One eternity later. So yun mga kapatid, hindi kasya guys. So medyo fit etong damit nila o yung tela na ginamit nila dito. So normally large lang naman talaga kasi ako sa damit. Pero ewan ko kung bakit hindi siya kasya. So nandito yung ME guys. Again, the Mint Edition. Sa likod wala naman na pong nakasulat or what. And syempre may logo ng Phantek. And napakaganda ng kulay guys. Sayang, ang ganda ng tela guys. Papapayat na tayo. So unahin natin mga kapatid, etong mouse pad na kasama dito. So this is the Phantek Agile MP904 yung kanyang brand model. It's a gaming mouse pad na may size na 900mm by 400mm. So, ibig sabihin mga kapatid, malaki to. Or sabihin na natin XL talaga tong size na to. And guys, excited ako dito sa kulay na to. Ayun ang sinasabi ko na nga. Napakaganda nung kulay. Wow! Nakamasabi, ang ganda guys. Look at that mga kapatid. Napaka-premium nung kanyang design dito guys. Hindi tinipid. At yan ang nagustuhan ko dito sa Phantek. At kilala rin naman ng Phantek pagdating sa mousepad na kalidad, matibay, hindi mabilis matastas guys. Ay, wala akong masabi guys. Starstruck ako dito. Ganda guys. Ang ganda ng mousepad. At madulas siya, okay? Bagay na bagay talaga to pang FPS, madulas. Ano ang kapartner ng mousepad? Ang mouse, okay guys? Ito ang Phantek Helios Pro Wireless, mga kapatid. Wow, it's mint green din. So, buksan na natin to. Okay, it's a dual power mga kapatid. And meron itong weight na nandito na kagad sa box. It's 83 grams lang. Not bad na. Guys, ang ganda. Wala akong masabi. Box pa lang to. So ngayon, excited na rin ang buksan. Wow! Ang ganda ng pagka-print. Wow! Wow! Ang ganda ng kulay. What is this? Phantek! What are you doing? Wala akong masabi dito. Ganda. And guys, again, like what I said, the Helios mga kapatid is napakagandang mouse.
hindi lang basta mouse, it's a wireless gaming mouse. At ito rin yung nagustuhan ko sa Fantech guys, na pag once na bumili kayo ng mga gaming mouse nila, may libre na rin silang skates dito. At ito mga kapatid natin, no, nandito na sa ilalim. So ito yung kanyang cord guys, na pwede mo rin gamitin na wired kung gusto mo. It's a USB Type-C to USB-A. And ito na rin yung kanyang charging mga kapatid. And like what I said kanina, this is a wireless mouse, pero mga kapatid, hindi siya Bluetooth. Nag-work siya mula sa 2.4 dongle niya guys, nandito sa ilalim, at napakaganda nung kanyang chamber dito Wow, nagustuhan ko yung pagkalagay ng chamber dito. Nice. And nandito rin sa ilalim yung kanyang button para sa eco mode, off and on. Nandito rin yung kanyang PTFE skates. And syempre yung kanyang PixArt 3335 gaming optical sensor. At meron itong on-the-fly adjustable DPI mula 100 hanggang 1600 DPI. So not bad mga kapatid para sa mouse na to. Napakaganda ng itsura. At syempre meron din itong 1000 Hz polling rate. At guys, sa ibabaw naman nandito yung kanilang logo na umiilaw ng RGB. And napansin ko lang din kagad dito sa Helios XD3 na to guys, yung kanyang switch ay kakaiba. Medyo clicky siya kasi yung ginamit na switch dito is the Cahill GM8.0. So that's why mga kapatid natin, medyo clicky talaga siya. Nagustuhan ko rin yung placement dito ng side button. And wow, wala akong masabi. Ang ganda. Siyempre, pag may mouse ka na, kailangan mo ng keyboard. So mga kapatid natin, ito ang MaxFit 87. It's a mechanical keyboard guys na may blue switches mga kapatid, yung pinadala sa atin. Yung blue switches is a clicky switches. So buksan na natin. Excited din ako sa kulay. Pipikit mo na. Wow! So ang ganda ng kulay niya. So syempre ang paperworks, hindi mawala ang switch puller, keycap puller nandiyan. Pero tabi na natin yan. Ito ang importante, yung keyboard. Yan. Ooh! MaxFit. Isa sa mga gusto ko sa mechanical keyboard ng Fantech, it's yung MaxFit Edition o yung MaxFit series nila guys, magaganda po talaga. So this is a TKL mechanical keyboard mga kapatid. Pag sinabing TKL, meron siyang dedicated slot for the arrow keys or the other button dito sa right side. And mga kapatid natin, yung kanyang build-in quality dito para sa kanyang plate, guys, it's a metal. Wow. And then guys, hindi siya basta-basta metal. Meron din itong pagka-mint. Talaga nila kinalimutan dito yung mint. And sa ilalim mga kapatid, nandito syempre yung rubber feet, hindi pwedeng mawala yan. At yung kanilang 2 adjustable riser feet. So this mechanical keyboard mga kapatid, hindi siya wireless. Gumagana siya through cable. And also, this mechanical keyboard hindi siya RGB backlit. So mga kapatid natin, single color lang yung kanilang ilaw. Ito nga ang kulay puti. Pero again, not bad kasi para dito sa akin sa ganitong kulay, hindi rin masyadong bagay yung RGB. Mas maganda yung white color lang dito. Napaka-minimal. At guys, yung kanyang mga keycaps na dito na ginamit, it's a double injection ABS. So not bad guys, it's a ABS, it's okay. Pwede ko naman palitan to ng PBT. So nakokompleto na yung ating Mint Edition gaming set. At syempre mga kapatid, hindi mawawala dyan ang headphone. So ito naman ang Fantech Valor or the MH86. Seryoso na excite ako every bukas ko ng product kasi guys, this is my first time makakita ng gantong kulay na peripheral. So buksan lang natin. Oh, nice one. Nice one. Ang ganda ng kulay, guys. So, this gaming headset, mga kapatid natin, it's a multi-platform headset na po pwede sa mga console like Xbox, Nintendo Switch, or po pwede rin sa mga smartphone. And syempre, mga kapatid, po pwede rin sa ating mga system unit or Mac OS. That's why, meron siyang iba't ibang connector dito na 3.5mm jack para sa mga iba't ibang platform. So, dito rin natin makita sa cord yung kanyang control box o yung kanyang navigation. Nandito, guys, ang mute and unmute button and also the master volume or the rocker volume. And yung kanyang cord length may total ng 2mm guys. So hindi ka mabibitin dito kung gagamitin mo siya sa iyong PC or sa iyong system unit. And nagustuhan ko dito yung combination ng mint green and nung gray guys. Bumagay na bagay talaga. Kesa nga naman dito na gawin nila it's white yung ear muffs. So guys, napakagandang decision dito para sa Fantech na gawin itong gray kasi nga mga kapatid, hindi masyadong dumihin. And speaking of ear muffs mga kapatid, napakalambot, napakaswabe. And syempre the headband guys also malambot. Pero syempre pagdating sa isang gaming headset, isa sa tinitignan natin it's yung weight. Meron itong total weight na 280 grams lang. So kahit gamitin mo to ng babaran, hindi po sasakit ang yung tenga or ulo mo guys. Kasi saktong-sakto lang siya and it's over the ear guys talaga.
So mga kapatid natin, napaka-solid na itong headset na to. Dala na rin ng kulay niya, talagang nagustuhan ko siya. And also, this headphone mga kapatid natin, meron na rin siyang mic. Kaya if you're looking a budget headphone na merong microphone guys, baka magustuhan mo itong Valor MH86. Okay? So pagtapos mong gamitin ang yung headset, saan mo ilalagay ito? Dito sa iyong mousepad or sa gilid ng iyong keyboard. Ang pangit naman siguro noon, no? Kaya mga kapatid natin, naisip din ng Fantech na lagyan ito ng headphone stand. Ito yung kanilang Fantech Tower AC300H. So guys, for sure yung iba alam na ito. Kasi isa talaga to sa mga sumikat na headphone stand dito sa ating bansa. Lalong-lalo na yung Space Edition nila nito guys, sobrang daming bumili, even me. So ngayon, meron na naman ako nito at it's mint green pa. At ang maganda pa dito, napakadali lang assemblein nito guys. Lalagay mo lang siya dito and then guys, once nag-snap, rotate mo lang siya na onte and then magla-lock na siya. And then once na nag-lock guys, that's it. Meron ka ng headphone stand. So, meron siyang rubber fit dito sa ilalim. Kaya guys, hindi siya magi-slide. Kahit lagay mo siya sa mga madudulas na surface guys, magi-stay siya doon sa place niya. And guys, look at this. This is the mint edition ng Fantech gaming set. So again, once you purchase, ito yung kanilang box and then mga kapatid, ito yung kanyang laman ng mouse, keyboard, headset, and the headset stand and the mouse pad. And again, syempre sa lahat ng mga nagustuhan itong product na to, nandyan sa description box yung link kung gusto nyo pong bilhin ng guys. Alam nyo na yan. Click nyo lang yan guys. Hindi na kayo maliligaw. And syempre gusto ko po magpasalamat again sa Fantech sa patuloy na pagsuporta kay Boss Lucio or sa pagtitiwala kay Boss Lucio sa pagpapadala rin ng mga magaganda ninyong mga gaming peripherals. And sa mga susunod na araw guys, makikita nyo na gagamitin ko sa aking live streaming itong mga peripherals na to. Kaya guys, excited na rin ako talaga dito. Lalong-lalo na dito sa mousepad na napawaw talaga ako. Napakaganda ng design. Yung kulay na combination, napakaganda. Napakalamig sa mata. Netong kulay na to talaga, wala akong masabi. So hanggang dito na lang to mga kapatid. Kaya kung gusto nyo pa rin pong patuloy na makakita ng mga unboxing, tech review, PC build, and streaming tips, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung malita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. Guys, bawi na lang ako next video sa ating shoutout ha. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!